Midsaan ang hatag nag-ayuda. Oh? Ayos ka ayo pala yun, aladong. Ito ara, dako lang na ang sinampak o di yun palkansin, mapakipa yun. Para mga good vibes, so si Tugayan, mga isok ka na humapagmang. Kunti na sila sluman mga good vibes, anawa o. Wagi na nakausap lang naong. Panggahi. Ito ara, puro kong cute sa mong Chloe. Kung saan makachay, kung saan manadong. Agoy kanina pinapagahi. Lukuy ang bat. Uy, kuya, kamusta? Skaluyo? Madam, okay ra kandiya, madam. Ala, kung saan naman. Kanina, makaginita ko ba? Maoy ba? Sus. Among Chloe kalut. Ya, kumusta na nagpuli ni mo ya? Okay na ba? May mga good vibes, lingaw-lingaw lang niya mo ha? Mga nalipera mo niya kung mapag-umangkong kay sa gisulti pa mga good vibes. Basta di ring dapita. Good vibes lang!